Yun oh, that's good. Yeah. Dito tayo sa parking ng Orchard Park. That's good. Luwag ng parking nila, no? Dito tayo. Yan oh, Orchard Park. Ito yung Springfield Avenue. Solo natin tong parking slot natin. Solo natin. Ayan oh. Oh, di ba? Dito tayo nagpark para makapaglakad-lakad pa tayo. Ngayon maglalakad tayo hanggang doon. Sa entrance niya. That's good. Ayun no. Oh. Kita ko na yung Old Navy oh. Tsaka yung Tim Horton, yung pinipick upan ko ng kape pag umaga. That's good. Halos puro Pilipino ang ano niyan, mga staff niyan, Tim Hortons. Ayun mga kada, dito na tayo. Tsaka luluwag ng parking dito, no? Oh. Kahit i-full swing mo yung pinto ng kotse mo, mababangga niya yung katabi mo eh. That's good. Oh. Diba? Umaraw ka, that's good. 0 degree ang temperature, pero yung araw, walang magawa yung araw. Orchard Park. Fair entrance. Tayo sa fair entrance. Meron din dito Pete's entrance. That's good. Ito yung nag-iisang ikaw na mall dito sa Kelowna. Mga that's good. Buti na lang may mall. Kahit papano. Malawak din tong mall nila. That's good. Yan. May Miniso. Meron ding Miniso, di ba? So, ang Miniso talaga kahit saan pala, no? Alam ko meron to sa SM Aura eh. Miniso. May sport check. Ayan. Tignan nga natin kung anong meron sa Miniso. O baka iba yung mga keychain. Ito Miniso rito. That's good. Ito. Kaya iba rin. Depende sa season din pala, no? Oh. Ganito lang mga Miniso rito. Ayan. Mga rug. Yan. Ano yun? May Christmas decor pa sila. Ay, yung martilyo nito. Ay, hindi. May lightsaber pala ito. Lightsaber. Tapos yun. That's yun. Mga kutsara. Ayan. Oh. Mga laruan. Itong laruan na to. Assemblein mo. Okay. Ayan o. Ito yung mga ano to. Ganyan lang siya. Ito Miniso. That's good. Meron kasi kaming card ka. That's good. Na patingin ng card natin. Regalo kay Mrs. nung Christmas. Ito. Ano to? Card na may laman to ka. That's good eh. Saan ba to gagastusin? Thank you. Hudson Bay. Sa Hudson Bay. Hudson's Bay ka. That's good. So yun ang pupuntahan natin, Hudson's Bay. Nadaan lang tayo sa Miniso. Hindi pa namin alam kung magkano laman nito. That's good ah. Pero ang tansya namin ay $100. Gagamitin natin. Sayang naman. Niregalo yan. Ito yung mall. That's good. Lakad-lakad. Walang katao-tao. That's good. Dahil Miyerkules. Ayun. Maraming tao rito pag Huwebes. Ganyan. Ay, hindi. Sabado, saka Linggo. Tignan ko nga yun. Meron ka na yan. Nahanap natin yung Hudson's Bay. That's good. Yan yung food court. Food court. Ito, may Pandora rin dito.
Mamahalin kita, Pandora. West 49, yan yung mga streetwear. Nandiyan yung mga trasher, mga that's good. Yan. Kaso, alam nyo naman. Ayan. Titipid tayo ngayon. Yun naman. Ano lang tayo, window shop. lang tayo. Sincere, sarap yan. That's good. Yung yung Dami nga tayo. cinnamon bread yan, sarap yan. Bango. Kung naaamoy mo lang ang Oo. bango. Yung cinnamon. Sabay yung kape, sarap yan. Yung mga streetwear niya, ganda rin. Yan. Ditong activity, luwag eh, walang nilalagay dito sa area na to. Diba, yan sa kaklas. Oo. Yan, urban Huwag mo plan eh. kakalimutan, may points tayo sa BCAA. Oo. Ay, dito. Ano naman, Paris Jewelers. That's good, yan. Yan naman, Jersey City. Tapos ito yung mga yan, sunglass. Bell, okay. Bell, yan yung mga Yan ang natulog. network, yung cellphone dito, mobile ka, that's good. Blue Notes. Oo, tignan bebe. Kaso rin gawin lang. Ano yan? Nagsara, tapos nag-open. Telago, Kilona, sushi. Oh, may lasensa rin dito ka, that's good. Oh. Ah. Ayan, no, lasensa. Mga streetwear din to, ka, that's ayan, oh. Doc Marts. May pag-ganun. Best Buy yan. Tingnan natin sa Best Buy ka, that's good. Ito yung dentist namin ka, that's good, oh. Diyan, naglilinis ng ngipin na ko ka, that's good. Orchard Park. Ayan. Doon yan, oh. Best Buy. Ito naman yung mga gadgets ka, that's good. Dito yan nabibili sa Best Buy. Ito mga ka, that's good. Mga maliliit na laptop. Chromebooks. Ang laptop mo kasi sira mo yung laptop. Ito naman mga cellphone. Ito yung kapatid mo saan. Ayan, MacBook Pro. Ito yung mga ito may mga relo, Garmin. That's good, may Garmin din dito. Ito mga watch. Fitbit, ayan o, may Fitbit. Garmin. Ito yung mga relo. Ito naman mga headset, JBL. Wala, Fitbit lang yun. Ito naman, Fossil. Ayan. Gusto ko yung ito. Ito ang gusto ko. Ito yung gusto ko ka, that's good. Yung kulay black na ito. Subukan ko nga. Beats. Pwede. Maganda rin yung sounds ka, that's good. Meron din palang Beats na ganito. Wireless. Ayoko na niya ka, that's good. Hindi mo nga ginagamit mo sa iyo. Ito naman, mga ito naman yung mga Samsung. That's good. Ito yung mga Samsung nila. $10 of data for only $50 per month. Mas mahal pa rito ang data ka, that's good. Mas mura sa Pilipinas. Ito naman yung mga iPhone 14. Ang iPhone 14 dito ka, that's good. Ito yung mga offer nila, oh. Halimbawa, yung 128 gig. Depende kung anong gusto mo. Rogers, Bell, Telus, Freedom, Oyasio. Monthly payment mo, $47.
trade in and save $50. Pwede kang mag-trade. That's good. Mga iPhone 14. Yeah, so, can I take the That's good. Headset ulit. Puro headset. Yung mga CCTV. Yung CCTV. Tignan natin yung mga watch. Yung mga relo. Ito. Mahal, mahal naman. Ito yung SE. Ito. Kaso mahal pa siya. 320. Yan talaga presyo. Hindi na bababa yan. Hindi na bababa. Hindi na. Itong mga kadats good yung Bakit may iWatch. nakikita akong tag 220 lang? Hindi, depende yun sa... Baka yung mga old model na yun. Ito kasi yung latest yata. Ito nga Series 8 na oh. OA na. Series 8 na yan kadats good. Ito sa'yo. Ito yung pambabae. 40mm. Ito 45. Ang laki na nga nito yun. Hindi yung 40 lang. 44 yata to. Ay, 40. 40. Subukan ko nga kung Ayan, tapos oo. mamay pa. $329 ka, that's good. Yung Apple Watch nila na SE 40mm Pangit. Starlight aluminum. Maganda yung pag ano lang, yung solo lang, yung wala kang sweater o ano. Yun yan. Pag summer, maganda yan. Summer. O kaya itong yung black ang kunin mo. May ibang kulay naman yan. Iba-ibang kulay niyan. Meron ano yan, merong ewan ko kung ito lang ang kulay niya. Pero may black yan eh. Ayun lang, available. Hindi, tsaka pwede mong palitan yung ano, yung ito. Kaso bibilhin mo pa yun. Kaya, Bibilhin mo. Yung mga AirPods niya. So that's good. ang dapat kasi. Dito yung mga laptop, mga that's good. Ayan. 699, ano. Iba-ibang klase ng laptop. Nandito rin lahat. So that's good. Ayan. Ayan, that's good. Dito tanga tayo. Pwede pa ipaayos. Paayos. Ano to? Mga ano. Ito yung mga games section, mga kadats good. Yung mga laro-laro. MetaQuest. Ito yung MetaQuest nila. Virtual reality. Subukan mo yan. MetaQuest. Ito naman yung mga sa Switch ito. Yung mga ano niya. Accessories ng Switch. Mga kadats good. Ito naman yung mga accessories ng PlayStation. Mga kadats good. Ayan. Ay, wala yung mga ano nila. Wala yung mga ayun, PlayStation. 599. 729. Xbox na naman, mga Xbox accessories. Series. Yan ang Best Buy ka, that's good. Mas marami pa silang ano. Marami pa silang mga naka-display. Walang katao-tao yung mall, no? Ito ang mall dito, that's walang second floor. Kaya mall dito walang ano, walang escalator. Wala ring elevator ka, that's good. Mababa. Oh, that's good. Dami streetwears dito, no? Tsaka mga sapatos. Napansin ko ka, that's good. Dami rito mga sapatos, ganun. Streetwear, ganyan. Ang marami rito. Siguro yun yung mga mabenta rito. Ito naman, QE Home. Mga gamit sa bahay. Ito, blanket. Blanket yan.
$25 ka, that's good yung blanket. Mainit to eh. Mainit to. Eh, sobrang lamig ng leather na ano. Hindi ka, Ito, ang ganda pa. Ang ganda din yan. Oh. Hindi ka kasi lambot ng leather. Cozy. Ang ganda nito. Yung full electric na Mercedes-Benz. Nilabas na nila yung... Kasi dati sedan yung S-Class yung nandyan. Ito naman, parang mid-size na SUV. That's good. Yung sedan yun nandyan nung nakaraan. Starting at 75,000. Electric yan ka, that's good. Mercedes-Benz. Ang lupit, di ba? Maluluma na ang Tesla dyan. Starting at 75. Oh, that's good. Dito na tayo sa north side ng mall. Paikot kasi ito eh, that's good. Yun naman yung Marks doon banda. Yun. Ang mga bilihan ng mga jewelry. Naman, mga ganito lang adas ka dito. Walking ka lang. Pag pumunta ka ng mall dito ka, that's good. Bibili ka lang talaga. Hindi ito yung mall na tambayan. Sa Manila, yung mga mall kasi sarap tambayan kasi maraming kahit hindi ka bibili, marami kang pwedeng gawin, di ba? Marami kang pwedeng mapanood. Dito ka, that's good, wala. Una-una, wala kang tatambayan. Saan ka tatambay dyan? Hindi ka pwede umupo dyan sa tiles. Yan naman yung Gap. That's good. Yung sarap ng chocolate dyan, no? Chocolatier. Roots. Ayan. Doon tayo ka, that's good, sa Hudson's Bay ka, that's good. Doon sa dulo. Ayun. Yun na yung Hudson's Bay. Oh. Lumipat dito yung Just Cause. Manjas Cozy. May mga scarves. Ito yung mga bilihan ng scarf, kung ano-ano. Ayan, oh. Lodza Toys. Polish. Ay, wala. Riggs. Hudson's Bay. That's good. Doon tayo pupunta. Sa dulo doon. High Rise Records. Dito ako bumibili ng that's good. Yung mga CD. Diyan. Bilihan nila. Ito naman Hudson's Bay. Nandito yung mga luxury brand ka. That's good. Andito. Katulad ng yung mga designers brand pala. Andito Ralph Lauren. Nandito lahat. Tommy Hilfiger. That's good. Nandito. Chanel. Ayan, Dior. Dito ka. That's good. May Levi's din dito. Ayan. Parang katumbas nito sa Manila ka, that's good, yung Rustan. Ito yung pinaka katumbas niya rito sa nakita ko. Itong Hudson's Bay. Para siyang yung Rustan. So, yan yung Rustans ka, that's good. Yan yung Ralph Lauren, no? That's good, no? Katulad na itong polo na ito, sweater ng Ralph Lauren, that's good. Ang ganda, di ba? Ang small size nila $138. Ayan, mga ganyan. Ito yung mga t-shirt naman. Itong polo shirt nila, that's good. Ralph Lauren, $52. Nakasale sila, that's good. Oh, dati 80, ngayon 52 na lang. Clearance sale pala sila, 50%. That's good. Itong cup nila polo, yung cup nila, that's good. Ano lang, $69.50.
Ano, ayan mga Ralph Lauren that's good. Maganda to pag ito yung hoodie nila. Hoodie 188. Ayan o, hoodie. Ito yung mga hoodie nila. Ayan o, 168. Ralph Lauren. Ito, ganda na ito. Diba? Kano to? $68 mga that's good. Oh, sweatshirt. Sweatshirt. Pang ano yan, pang walking, pang jogging. Yan. Ito naman, pants lang. Ito, ibang kulay naman. No? Ganun din. $68 that's good. Yan. Oops, meron din silang camouflage. Oh. Meron din silang ano to, army green. Matawag dyan. $79.50. Oh. Sweatshirt that's good. Long sleeve. Oh, small size. $218 tong Polo Bear by Ralph Lauren. Pulang-pula ka niyan. Oh. Diba? Dito naman yung mga jacket nila. That's good. Mga jacket nila, ano to, magkano? $198. That's good. Jacket ng Ralph Lauren. Ayan, may black, may beige. Meron din silang mga short. Ang mga short, $110. Mga short nila. Ito maganda pang ano to, pang winter talaga. Panlamig ka. That's good. Sweater. Ito yung mga long sleeve nila. Ito maganda yung long sleeve nila, yung white. Magkano? $148. White na long sleeve ka. That's good. Ito ang gusto ko. Malinis tignan, no? White na long sleeve. Tsaka ito, black. Color black. That's good. $148. Yan, ayan o. Dami yan o. Dito ako bumili ng mga polo shirt ko. That's good dito sa Ralph Lauren. Kaso ginagamit ko lang yun pag yung papasok ako sa office. Ganyan. Yun lang. Pag nagdodordash, gamit ko yung mga streetwear. That's good. Ito, meron ako nito. Kulay pink. Tapos, ano pa yun? Meron din ako nung gray. Tsaka yung black. Matsambahan mo kasi pag nag-sale dito ka, that's good, mura. Katulad nito, 50%. Oh, ang ganda nung sweater nila. Oh, 50% na to ka, that's good. Ang ganda niya. $131. Yan. Ito, meron ako nito. Ito, ganito. Tommy pala to. Nilagay lang dito. Ito yung mga polo nila. Polo shirt. Ayan. Ang ganda oh. Polo shirt nila ka, that's good. $125. Ayan, iba-iba kulay. Yan yung epic na Ralph Lauren polo shirt. Tsaka itong red na to. Red na sweater. Yan yung classic na polo. Ito naman yung Tommy Hilfiger ka, that's good. 30% yung Tommy. Oh. Yung jacket ng Tommy Hilfiger. Kano to? Ang gaganda ba? $139 ka, that's good. Pero ang ganda nito kasi yung tingnan yung likod niya. Oh. Hilfiger. Oh. Tapos may white red siya sa tapos may Hilfiger siya dyan. Ang ganda nito. Naka-seal 30% ka na siya. May mga sweater din sila. Ang sweater ng Tommy
$79.50. Ito yung mga pantalon ng Tommy Hilfiger. That's good. Ayan. Ang pantalon nila, $84.99. Ganun. Presyohan. Yung mga jeans yan. Ito yung mga khaki nila. Ayan. $79.99. That's good. Yung mga khaki pants ng Tommy Hilfiger. Ito yung mga jogger pants nila. Oh. Ganda yung mga jogger pants. Jogger pants. That's good. Tommy Hilfiger na jogger pants. $79.50. That's good. Jogger. Ang ganda ng t-shirt nila. Oh. $34.99. That's good. Black na in-shirt. In-shirt na. That's good. Ito yung mga sweater nila. Ang gaganda. Oh. Ganda, diba? Oh. $79.50. Yung mga in-shirt nila. Ay, mga sweater. May black, navy blue, black. Iba-iba kulay. See? May mga orange pa. Hindi, chaps na pala ito. Ito mga Perry Ellis, $85. Parang sinesale na nila. That's good. Siguro, ano na, pinapaubos na lang. Sale sila ngayon. Ang dami pa dun. Dito naman mga pambabae area. Pang women dito sa kabila. Mga bag. Ito, may mga ganito rin sila rito. Mga ladies accessories, mga that's good. So, ladies socks. Pero ito mga silver na to. That's good. Ito mga silver na kaganito. Ito mga silver. Ano ito? Amor Jewelry. Canada. Diba? Oh. Ito mga plain. Ito mga... Kasi ganyan, pwede mo na siyang isuot, i-testing. Kaya ganyan lang sila. Pero hindi mo makukuha yan. Oh. Nakalock yan. That's good. Iba-ibang design. Iba-iba rin. Oh. May mga bato-bato rin. Ganyan. Ayan. Oh. Oh, diba? Oh. Meron to sa Binondo eh. Oh. No. It's different. Ito mga 30% sila. That's good. Timex. Timex. Ang leather niya hindi naman leather ba? Leather yan. Leather Basta talaga. magkano ang Timex dito. Mga pambabae ka. That's good na relo. Ito halimbawa. $100 ka. That's good ito. Ay, 4,000 na din yan eh. Timex pang... Ito mga ladies watch ito. That's good. Yan. Look at this one pa. Ito, $85. Ayan, ayan. $85. 30% off kasi sila yan. Mura na lang. That's good. Yung $85 minus 30. Yung Timex Expedition nila, $90 ka. That's good. Ito naman, malaki. Timex 140. That's good. Made in India pala ito. Leather watch. That's good. Pang formal. Ayan. Tapos meron pa rin silang mga ganyan pala. Ito yung mga classic eh. Mga ganyan. Mga pang elementary niya. Parang calculator yung ano niya. Ito maganda eh. Oh. Simple lang. Oh. $80 ka. That's good. Leather strap siya. Pero may dates din siya sa gilid. Ayan, oh.
Ganda. Ay, ito yung pangkapat na yan. Yung mga rado nila rito. May mga rado rin sila. Yan. Ang maganda sa rado. Yung ganun, yun. Yun ang maganda. Yun o. Yan o. Ganda ng rado na yan. Magkano yung presyo niya? $2,500. $2,500. That's good. Pero ang ganda niya. No? Ganda rin na ito mga gadats. Yung mga tisot. Kano kaya yung mga tisot nila rito? 15% din. No? Ayan o. Wala akong nakukursonadahan. Ito naman mga guests. May mga pabango nila. That's good. Benji. Ito yung gusto ko sa susunod ka. That's good. Yan. Tapos, hindi ko na magagamit yung... Dior Sauvage. Kung hindi ako bibili dito, hindi ko na magagamit yung... Ito naman mga Levi's nila. Ganda ng 501 nila oh. Ano to? Engineered ba to? Original, stretch. Magkano? $99. That's good. Ganda, di ba? 501. Oh. Binutasan na naman nila yung 501. Ito yung mga long sleeve ko eh. Yung mga long sleeve. Tignan natin yung relo. Mga kadats with mga t-shirt ng Levi's na black. $32. Black lang siya, wala siyang pangalan. Meron. Ayan oh. Levi's $34 kadats good. Tapos ito naman, sweater nila. Levi's. Ito yung mga plain white. Ito yung mga jacket nila. $59 kadats good. Ito yung epic na Levi's eh. $34.95 kadats yung t-shirt. Dami pa rito hanggang doon pa ito. Ayan. Pa ibang brand, mga magagandang brand. Meron ba? Ganda nito. Mga tuk. Ito naman yung Calvin Klein na that's good. Kasi mga formal. Pang formal na to. Mga coat. Calvin Klein long sleeve. At t-shirt. Ito yung mga Michael Kors nila. Mga long sleeve. Kano yung may $95. That's good. Mga shirt na Michael Kors. Mga wallet na Tommy Hilfiger na wallet. $65. Lagayan ng card. Belt, that's good. Ralph Lauren belt, $60. Ito yung back to back eh, na belt. Meron dyan Dockers. Ito naman yung mga Calvin Klein tsaka Tommy Hilfiger na mga underwear. Calvin Klein. Kano bang mga Calvin Klein dito? $16 ang isa ka. Hindi, isang
pack. Isang pack, tatlo. Ah, okay. Ano, yan naman yung Dockers. Rod and Gun. Dami rito kada. Sinisale na nila. Oh. Ang ganda nito. Oh. May kulay yung kabayo niya. Oh. Yung ano, di ba? Yung lupit. Ralph Lauren. Yung kadas ganda. Oh. Baka mahilig ka sa long sleeve. Tara ka, that's good. Labas na tayo ng ano, Hudson's Bay. May G-Shock din sila eh. Yung mga G-Shock din ka, that's good. Silipin ko yung presyo. Oops, $29. Ang mga G-Shock naglalaro sa ano. Ito nga, $134. Eh. G-Shock. Ito naman, Alfred Sung. Alfred Sung. Ganda, no? Formal talaga. Bango rin to, Chanel Blue. Tapos na tayo dito sa mall, that's good. Ano lang tayo. Hindi natin na ibili yung card. Walang nagustuhan, that's good. Ngayon, pupunta tayo sa Costco. Binila lang tayo ng prutas, that's good. Tsaka bawang. Ubus na yung bawang natin. Tsaka sibuyas. Isang piraso na lang. Okay, bigyan mo tayo. Punta tayo doon, that's good. Punta na tayo sa kotse, that's good. Ito naman yung Guess. Hindi ko yung Ayan. Yung Guess, that's good. overrated. Meron silang parenting room, that's good. Diyan ka magpapalit ng diaper, lahat na. Ito naman, American Eagle. Yan. Ito yung Mountain Warehouse. That's good. Yan binibili yung mga gamit pang camping. Kung mag-camping ka dyan. Yung man yung office ng Telos. Ito yung source. The source. Dito ko binili yung ano, yung iPhone ko. That's good. Yung plan ko pala dito ko kinuha. Ang ganda nito. Oh, ang laruan. That's good. Ang ganda. Magkano? $119. Maandar to mo. Para pag quick, counting lang siya, wala siyang focus. Walang nila sa bag. Okay, thank you. Ito yung SE nila, that's good. Mas mura pala yung SE. Mas maliit siya, 40mm. Subukan mo. Saka may Mas maliit yata. ito kasing ano, 41mm na Excuse me. yung Series 8. Ay, hindi pang men kasi ito. Nasa $698. Kapag mo yung bibig ko, 137. Ayan. Diba? Ito naman yung 45mm. Malaki masyado. Yung akin ganito lang. 41mm. Ito 41mm to. Parehas din siya dito, di ba? Ito naman yung iPhone 14 Pro Max nila. That's good. Kano yung per month nila? 1.5 din pala itong ano. Walang ibang kulay to pa? Yung Eto.
Wala yata. Gusto ko ng black. Do you have other available colors? That's the The SE SE? 40mm. yeah. So there's like the black. That's the one I have right here. Uh-huh. Midnight Starlights. Oh, is this one? Yeah. It's a different. Yeah, it's the same. Yeah. Okay. Oh. It's just two colors, right? It's Yeah, beige Midnight and Starlight. Yeah. For the SE. Okay. Ito namang The Source ka, that's good. Nandito rin yung mga gadgets. Dito ko kinuha yung plan ko ng cellphone ko. Dito sa Kelowna. May tinitignan ako yung mga yung mga accessories ng Switch ka, that's good. So, okay. Gusto ko kasi nito ka, that's good yun. Pag break time, meron akong nilalaro-laro. Ang ganda ka, that's good. Yung mga headset nila. Mga speaker, mga ka, that's good. Pang sounds. Ganda siguro yung mga yun, ha? JBL. Malakas to ka, that's good. Yung Go 3, $69. Ball springs. Ito yung may ano ito, may sound. Umapos. Itong gusto ko eh. Ito pala yung GoPro. And that's good. GoPro Hero 11 Mini, $529. Mga accessory din. So that's good. Dito tayo kumuha ng ano. Inaantay lang yung ano. Ano lang pala, Pat? 12 months lang. Inaantay lang yung approval ka, that's good. Kasi kinuha ni Mrs. ng ano ng installment. Magkano ang monthly nun? 32, 33. So 30 Something, so 33. $33 ang monthly niya ka, that's good. For 1 year. Tama, no? For 12 months. Yun yung SE ginawa mo. Yung iWatch na Apple Watch na SE ka, that's good. So naantay lang ma-approve. Maya-maya tatawag sila kung approve o Should hindi. we still go to... I think it's already approved. I already got the confirmation from the company, but it's still, they're just waiting it to land in their system. Okay. Approve na pala. Inaantay lang nila I already na had the confirmation. yan na I think yung it's already. Just approve for na. formality. Inaantay lang nila ka, that's good na ano na dumating sa system nila yung approval. Inaantay lang nila yun. Tapos baka maya-maya lang. Ito naman yung foot locker ka, that's good. Do you want to go to the superstore? Costco? Ay, Costco. Oh, tara. Wala ko na kukuha dito sa akin. Old Navy ka, that's good. Ayan, labas na tayo ka, that's good. Punta tayo ng Costco saglit. Maaraw sa labas. Day off ka din. Malamig. Ay, hindi masyado malamig ah. Maaraw ka, that's good oh. Ganda ng araw ngayon oh. Ganda ng panahon no. Dito na tayo sa Costco ka, that's good. Tapos na tayo sa mall pero hindi natin nagamit yung card natin. Pero nakakuha si Mrs. ng Apple Watch niya. Tumawag na yung source. Nandun na daw yung item. Ipipick up na lang namin after 1 hour. Pagkatapos dito sa Costco mga ka-that's good.
Busy day. Excited na siya dun sa iWatch niya. Apple Watch niya, mga ka-that's good. Mga that's good ah. Good afternoon na mga ka-that's good. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa channel, pakasubscribe naman mga ka-that's good. Pampagana ba? Thank you mga ka-that's good. Maraming salamat ah. Mga ka-that's good.